Sa kusina. Ang gagawin natin ngayon ay Beef Teppanyaki. Wagyu beef. Napakasarap. Pag kinain mo, natutunaw sa iyong dila. Parang hinahanap mo, saan napunta yon? Alam niyo bang beef na ito ay napakamahal po sa buong mundo? The most expensive beef in the world. Because ang pag-aalaga nila ay iniingatan. Sa isang kulungan nila ay may music. Kasi po, bawal masyak. At mayroon silang salo sa tiyan. Hindi nila pinalalakad. At pinaiinom ng beer. At pinakakain ng itlog. Kumbaga masarap ang buhay ng beef na ito. And that is $50,000 ang isang beef. Dahil ultimo ng kanyang kalamnan ay malambot. Okay. Yung ganun po ang Wagyu. Kaya pag kumain ka, mag-date ka, Wagyu i-offer mo. Sigurado, sasagutin ka. Okay, hindi natin patatagalin. So ito po yung Wagyu. It's all marbling. Nandiyan yung kanyang taba, pero hindi po taba yan na masamang kainin. Huwag lang araw-araw. Napakalambot po ng beef na ito. Okay. So, unang-una ay lagyan natin ng mantika ulit. Yan. So, kinain natin kanina ang prawns at itong beef teppanyaki. Parang, kumbaga mayroon kang hacienda pag kumakain ka rito. Okay? Yan natin. 1, 2, and 3. Alright? So again, it's Friday! Woo! Bakit may brandy? To add more flavor at tenderness of the beef at maalis yung anggo niya. Masarap na, pinasasarap palalo. Yan po ang Angus beef. Okay. Wagyu beef. Hay. So of course, kapag ganyan, tatanungin mo yung guest natin, doneness of the beef. It is, what's this? Money? Medium rare. Medium? Medium well. I-touch mo nito, pagka matigas na, medium well. Then, well done. Okay, dapat tanungin natin yung guest natin. But I love to eat medium rare. How about you guys? Medium rare? Balik tanin kong kagad to. Okay, ilagay ko sa tabi. I love medium rare. He loves medium rare. Oil. Now the garlic chips. Garlic chips. And then, of course, the salt. Black pepper, okay? Wow! Okay. So, medium rare. Then, of course, again, the butter. Then, Japanese soy sauce na. Then I have to cut now.
Okay, then incorporate all of this into the Wagyu beef and the garlic. 2, 3, 4. A little bit more of salt. Okay. Woo! Thank you. Allow me to test. This one is okay. Walang amoy. Napakasarap. Uy, sini. Masarap. Takam na ba kayo? Takam na takam!